Guten Tag. Today is Thursday. Hoy, my goodness, ang bilis ng araw. June 18 na dito, pero hindi pa din siya mainit. Makulimlim pa din sa labas. Ngayon pala, magmimisamplas ako kasi magluluto yung asawa ko ng agli olyo. Wala pa kaming matinong breakfast at wala pa din kaming lunch. It's already 4:26. Kakatapos ko lang mag-edit talaga. And nanonood din ako ng mga vlogs nila Ate Mile at Ate Elfie. Mag-subscribe po kayo sa channel nila. Nakalimutan ko kung anong ingredients ng agli olyo. Main ingredients ng agli olyo is yung bawang. Wala kaming bawang na yung hindi mince. Meron kaming mince na bawang. Kalimutan ko yung ingredients. Yung asawa ko magluluto today. Normally, yung aming agli olyo or yung kanyang version ng agli olyo, nilalagyan niya talaga ng cherry tomatoes. Pero ngayon na wala kaming cherry tomatoes, bawang na lang siguro. Sa mga nagtatanong nga po pala kung may grado ba tong eyeglasses ko, meron po siyang grado. Sobrang taas ng grado niya. Tama ba yung word taas? Parang tama yung word. Taas or kapal? Tama ba? Basta, oy, ganyan. Tanongin ko sa mister kung ano yung ihahanda ko. Sabi niya, mag-miss and plus ako, pero wala naman akong kailangang i-miss and plus kasi yung bawang namin, naka-chop na siya. Okay lang naman. Wala akong i-miss and plus. Sabi ni mister, mag-prepare daw ako ng tomato kasi lalagyan niya ng tomato yung aming agli olyo. Yun yung version niya. Ewan ko, sobrang sarap magluto ng asawa ko. Kaya siguro tumataba kami dalawa. Kasi masarap yung luto niya. Anyways, magre-ready ako ng tomato. Uubusin ko na lang tong tomato. Kasi yung tomato namin pasira na siya. Itong tatlo, ubusin ko siya. Tapos, chili, dalawa. Kaming dalawa, mahilig kami sa maaanghang. Kaya every time na kahit na anong lutuin naming dalawa, it's either siya nagluluto or ako, maanghang talaga siya. Hindi kami palaging kumakain ng sobrang anghang na pagkain. Yung sakto lang yung anghang niya. Sobrang sarap kumain pag maanghang yung kinakain mo. Hindi siya nakakaumay. Yung aming kamatis, pasira na talaga siya. Pero okay na yan, uy. Kinukunan ko lang siya ng, anong tawag dito? Buto? Buto ba tawag dito? Seeds? Hindi ko usually tinatanggalan ng seeds yung kamatis ko. May nag-comment kasi sa isang vlog ko. Thank you nga po pala sa iyo. Nag-comment siya sa vlog ko na tanggalin daw yung buto ng kamatis kasi matagal daw po siyang matunaw sa ating katawan. Kaya simula nun, tinatanggal ko na talaga siya. Pero pag cherry tomato, hindi namin siya tinatanggalan ng seeds kasi yung seeds niya sobrang mangliit. Parang sa cherry tomato wala siyang seeds. Chop ko lang to ng maliit. Etong aking kamatis, hiniwa ko na siya ng maliliit or anong tawag dito sa hiwa na to. Basta ganito. Tapos hihiwain ko lang siya ng sobrang liit pa yung pagganto para siyang strawberry na pagkahiwa. Maghihiwa lang ako while manonood ng vlog. Tapos na akong maghiwa, tatawagin ko na yung asawa ko para magluto na siya kasi nagugutom na ako. As in, wala pa talaga kaming proper na kinakain ngayong araw na to. Kumain lang ako ng 2 toast, tsaka flavor cast. Yun lang. Yeah. Hast du Knoblauch? Ja. Einen Eimer Knoblauch nehmen. Wir haben keine andere gegessen. Wir haben schon lang nichts mehr eingekauft. Naglagas siya ng bawang. Der Zwiebel. Weiß ich doch, ich wollte ihn verarschen. Oh, vergessen.
Sige naman, Schatz. Nudelwasser hast du nicht hingestellt und das für mich am Platz. Erwischt. Nudeln mögen viel Wasser. Mein Schatz, hey. Noodles like plenty of water. Yeah, they told me to put oil on it. So that the pasta... No. So that the pasta will No. not stick No. to each other. No. Why not? No. Why not? Because we will put it in the pan anyways. Okay. Every time na nagluluto siya ng pasta, hindi talaga niya nilalagyan ng oil yung pasta. Let's use this. Like this. What? Nandito ako para mag-explain sa inyo kung ano yung niluluto niya. Kasi pag hindi ko siya binantayan, hindi siya mag-explain kung ano yung niluluto niya. So, ako na lang taga-explain. So, we have here basilicum, yung aming garlic, chili, at saka kamatis. Kamatis und Olive Oil. Mensch, ich habe meinen Nachmittagskaffee verpasst. I like to eat mein Schatz, mga blanca. I will eat mga blanca. Ja, über das du Schwein kochst. Schweinefleisch mache ich doch sinigang. I missed. I used all the tomato. Can I use the tomato? Nein. Then you will eat your pasta and I will make my... Ich wollte die Pasta überhaupt nicht. Du wolltest die Pasta. Und jetzt isst es auch. Ich wollte die Pasta überhaupt nicht. Was ist da zu Abendessen? Weiß ich nicht, aber ich wollte keine Aglio-Olio. Okay, dann koche ich halt sinigang und was möchtest du dann essen? Weiß ich nicht, aber keine Aglio-Olio. Magsisinigang na lang pala ako. Pinaalala niya sa akin, meron pala akong baboy na may taba. Nag-request kasi ako sa kanya ng spaghetti aglio olio. Akala ko kakain siya. Hindi din pala siya kakain. Sa kanya, yung venison. Venison heißt es, mein Schatz, oder? So, yung kanya, venison. Venison. Venison, basta yun. So, I will use this, ha? So, gagamitin ko yung tomato, yung natira na tomato. Wala akong ibang sago sa aking sinigang. Gusto ko lang sabaw. How will you cook your venison, mein Schatz? I will spice it and then fry it. Yung mga venison namin, kuha yon ng kanyang uncle. Kasi yung uncle niya, hunter yun. So, every time na nakaka-hunt siya ng deer, binibigyan niya kami. Lulutuin ko na yung aking sinigang. Kanya-kanya kaming luto ngayon. Kanya-kanya tayong luto, mein Schatz. Schatz, wir haben doch so Semmelbrösen, oder? Du hast gesagt, das ist Sabaw. Was ist da? Ito kasi yung akin, failed talaga yung araw natin. Yung ating pagluluto, failed. Gagawin ko na lang siyang fried, tapos with gravy sauce. Meron pa kaming butter, so fried na lang ako, tapos gravy sauce. Siya yung magsasaing ng rice. Yung aking baboy, nilalagyan ko lang siya ng asin at saka paminta, both sides. Ipiprito ko na lang siya. Tapos, meron ako ditong mushroom for my gravy sauce and all-purpose cream. Unahin kong iprito yung meat. Yung kanya, na-fry niya sa olive oil.
is a battle between you and me. Who will be the best cook? He's cooking deer meat and I'm cooking pork. Will you also make a sauce for it? Yung kanya, hindi niya talaga hiniwa. Sabi niya, yan yung way niya. Nilagay niya yung butter sa kanyang pinaglutuan ng meat. Tapos, mixture of breadcrumbs. I don't know. Herbs. Just the herbal crust of mine. Just try. Ito akin, hindi ko muna siya i-fry talaga. Nilagyan niya ng garlic, yung kanyang crust. What will you do with the egg? Mix it so it will be sticky. I win my shot because I'm helping you. The point is... Ich habe den Reis gekocht. Ich jetzt schnell mein Fleisch verschwatsch. Schwarz. Schwarz. Nilalagay na niya yung crust niya sa kanyang meat. Lulutuin ko na yung aking gravy sauce. Konti lang yung aming butter, kaya konti lang din. Lagay ko na yung aking mushroom. Gusto ko sa mushroom ko yung sobrang luto. Yung crispy na talaga siya. Hindi ako kumakain ng mushroom na hindi fried at hindi sunog. Hindi yung parang basta yung brown na siya talaga. Nilagay na niya yung kanyang meat sa microwave. In the oven. Ay, oven di ay. Oven pala. Papalutuin ko lang yung aking mushroom. So, since na-fried ko na yung aking mushroom, gusto ko siyang lagyan ng konting garlic. Nakalimutan ko, hindi pala ito gravy sauce. Mushroom sauce pala ito. Version ko ng mushroom sauce. Wow! Inuna ko yung mushroom na pag-prito or gisa para ma-achieve ko yung pagka-brown ng mushroom na gusto ko, na di nasusunog yung garlic. Hintayin natin na mag-brown yung garlic. So, itong aking tomato at saka chili, lalagay ko to sa ref. Takpan natin siya para hindi kumalat yung amoy niya sa ref. Tama ba yung mga reasons ko? Wala akong beef cubes or pork cubes para sa aking mushroom sauce. Gagamitin ko na lang is yung chicken cubes. Chicken cubes na lang. Uy, ay pagbuot beef. Cubes yung available ko eh. So, chicken cubes na lang. Kahit pork yung aking meat. Ang palasa lang naman eh. Ako din naman kakain yan. Magpapaboil tayo ng tubig. There is my meat, right? Yung 15 minutes niya is over. May-measure niya yung temperature ng kanyang meat. So, kailangan niya sa kanyang meat is 65, right? 65, so haben wir. Yan yung kanya. Schalte ich mal den Grill ein, damit es noch krustig schön dunkel wird, bevor ich es raus tue. Okay. Tikman ko muna siya, baka sobrang maalat niya. Okay lang. Ilagay ko muna yung aking butter. Hindi ko na kukunin yung
mushroom. Tapos itong ating broth mixture. Papakuluin ko lang muna siya. Antayin ko lang siyang kumulo. Pag kumulo na siya, lalagyan ko na siya ng mahiwagang all-purpose cream. Ayan, kumulo na yung ating sauce. Lalagay ko na yung cream. Yung nilalagay dito nung una kong luto is yung harina para mas sticky siya. Sabi ng kaibigan ko, pwede din gamitin yung all-purpose cream or kahit na anong cream. Lagyan ko siya ng pepper. Then, lagyan ko siya ng cornstarch. Lalagay ko na yung ating meat. Hindi ko siya ma-film kasi yung aking isang camera is low bat. Lagay natin yung lahat ng meat. Nagre-reklamo na yung asawa ko kasi sabi niya sa akin, unfair daw ako kasi yung akin, ilang beses ko na siyang na-try lutuin. Tapos siya, first time niyang lutuin yung kanyang meat sa ganitong paraan. Yan na siya, oh. Yan yung ating meat. Palulutuin ko lang siya para manuot yung lasa ng sauce sa meat. Normally, luto na yan sila eh. Pero gusto ko lang ganyanin. Ha? Para manuot yung lasa. Tapos takpan ko siya. Palulutuin ko pa siya. Luto na yung akin. Ayan na yung kanya. Luto na din. So then, kakain na kami. Wala siyang side dish. Ayaw niya mag-side dish eh. Ako rice. Luto na yung aking rice. Yay! Wow! Ang ganda ng kulay, oh! Wow! Show me your reaction, my shots. So, yan niya kasi perfect yung kanyang kulay ng venison. Ang saya niya! Look at that. Your saliva is dripping. So, ayaw niya ng rice. So, that means ako lang ang magra-rice. Yung akin. Ito yung akin. Mga on my chance. Mga on. Mga on. Ako hindi ako mahilig sa ganyang meat eh. Kaya, pag meron kaming venison, siya lang yung kumakain. Schön mit einer schönen herbal crust. The crust is good und the meat auch. Siehst du? Diesmal, du hast wirklich den Fleisch richtig gut hinbekommen. Yeah? So, weich. Para sa akin, masarap yung niluto niya pero mas masarap yung sa akin. Kasi may sauce. Yung kanya kasi walang sauce eh. But for sure, mas magugustuhan niya yung kanya kaysa dito sa akin. Sarap nito pag may coke ba na? Wala kaming coke kaya ito na lang yung tubig na may gas. Bawal ako sa coke. Ito na lang pang patunaw ng ating kinain. He is asking who won the cooking. And I said, me! Your meat looks dry. My meat was perfect. But it's missing side dish. So I win. I win, huh? In the Empire of the Sun. Wow, that was a rhyme. What? The clouds are gone in the Empire of the Sun. The clouds are gone in the Empire of the Sun. You're funny, What's in your meat? I know the rhymes. Really? May chance we end the vlog. This is the end. Hold your breath and count to 10. Hey, end na namin
namin tong vlog. Wala kami ganong ganap today or lately. When we tumble. So, i-end na namin itong vlog. Before ko i-end tong vlog, shout out nga po pala kay Janelle Estepona and kay Jane Rose Estepona. Sabi ni Tin Asiboche, you sound like Ann Curtis when you speak in English. Love your videos. See? Thank you so much. Thank you so much. Alam niyo po, sobrang idol ko po si Ann Curtis. See? I sound like Ann Curtis. You are unbreakable, unbeatable, amazing. Filipina vlogger. Happy 100K dahil alam ko naman na darating tayo diyan. Congratulations in advance. Nakakakaralex manot ang vlogs niyo completos Ricardos. Shout out po from Taguig City. Ron Macaranas. Thank you so much sa inyong lahat. Yay! Almost 100K na tayo. Sobrang excited na talaga. Sobra. As in, thank you so much sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga videos ko. Sana hindi nyo ko iiwan hanggang dulo. So, end ko na tong vlog. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like if you did. Leave a comment below. Follow me on my social medias. And please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload akong bagong videos. And I will see you guys on my next one. Till then, cheers! Cheers!